malungil tutaw merar beklaadal guk losob illo bangedar el al tutaw kidah mal ngal tangat Nancy Wong alnya mal diregal moret sel atarat ko raureor mapia more da mga saw al diregal ngora ra museum me malol dub ay kal tawera klibelaw losob il ko bangke el al tutaw nga kal Irene Olgari yagi ko ram a omu lertial program klela to taut to ko raureor at ato lokoring il tokora Amerikel and doing business in Palau. Lero ko il tokora Aurora maraming yamal business. Era to mo le pok maulal street tirakal co-host akora ti olingit lo se haleti iwi amal di imol verse ra Biblia. Et tiang atapti karingira Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Muaklaw mararigi, tararogi, rungutol moradio, se multuy dengi, raikel klaudang iringi, diakalikel klaudang irigi. Eikel rogul doru la aboto orul el madangel waseng yaw ul. Ngil Dios amo makrala karolet. Amen. Okay, kapong Amen. Nancy. Hindi ako na question. Introduce you. Oo, ikamal di lumutol ko rase. Oh, Ako paang elal am co-host at yan show At yan mal relax. Tiyak conversation. Oo. Ang klikanan si Wong, kotal water kung mamaro. Ako lifetime ra nga la mula si Silurio del kumdas en maralungil of course ang ania pipila time ang mo ko ra makita siya ba especially al COVID oo magi belakang mamlo mesulwasin makarang mo sa paamal maintain employees ma-expenser ka ma'am, ma-price yakasal more bubble buang arang. Ngaling, baby that time you have to mikirim ma-aralak lalo more bab. Ngaling yakasal mo na surang, alam mo lupang westi wasi. Mek ngay ka makluko. Oy. Mikirim diyo laba, auto tam sekit, arala klalo selora more bab, arala surang ma west. Ingkirem will keep up. Dila kang aurere mo tiyak lorior. Embi beklisil si katangarang lungu. Ang nga tingarang lungu sa lubak. Timo mes ng mga malaking kasak. Asyo pa loral. Tirkal aga lorior din lorior. Sige dagi kora. Sige dali all time. Of course ang kukmanya baby kukte alal sel kung siya pa yung kung siya mga ka mamururingi yung salwa setya ungil basul magkukuk sa emel hindi ka filta luror talawin niya kuk mo branch out tal murang anak teleng aral maklas yung partin man kaya kaya atin akal device Ngomu ursay kita rumudol mesa ako'y marang. Marko sel bom madu sel maruringi then ang lambo keluar ngum you have confidence sel mo bal mora pe pirato koy marula hindi marul wasing tiak kurur ngi motta maliang ulat tarar ata lubendiak ngi amal di milaro ko sel lorael I see. Kita kora practice ko label all time of course my retire and the actually masara pe pirato koy yeah Kalabay na katampang retire. Oo, ilang... Pumsaw, labok retire. Oo. Oo, ilang maringlan mo like clothing air ka. Kapay malmasaw, lulko ka bang get shit. Thank you, yeah. I like to share because sir mal kotol sokalom das wingi merulingi moram kita del other bela lo mulas yo partir. Hindi ako mo klol way mam botel arak mam. Mer ko mo mulang
Sila ko mo na. Oo, isa kita. Talkibul ng song sa kita other bela. Kung das was retire mo ulo. Mbongya tember. Ano ba mo ulo to ka kira maldingara high school. Start. Ay, si. Malmala. Ma-practice ang rimbo. Di ako matasta. Discipline Oo. sila. Oy. Mr. Long Sir, adrabli mo bakalang ay kete, alo, was itiyak pangaray ruli. Adang. Mo, usap tiyan maskak. Wise. Hindi maliak mo, bisa di, tuwira ro bakalang. Sabi. Cellphone mo das, umilulu at ipmali mo ngil basul. Man marang. Yam skausel te al. Ma anything you need. Kamaliru baka kuspe ay ka, musuwa. Katiyam katorang, clear. Wise. Yam mali. Yung ilaro ko ito ko eh. Nakamal masawle. Nancy. Elay kita mal di mo tari kita rokoy. Makata di mo ase Pia, Nancy, Irene. Yes. Irene, Nancy, Pia. May lang kakukta. Ngawulan sa Pia, makukulkura o ay sa kita. Ako kita, tiyan, program, akmal, dito ko raw raw mal. Ay kel so adan masada ay kaya to. Okay, madakaman masawli Irene, Manansi, nga kapia, Olympia mo rin ang mga sama ito, Pia. Kung nasong ito ka na ma-familiar nga, makata mula start at their program na itong taut, so adal dukra, adra, tukura ulsaso, Wise. Again, makarasal mbalil, kut maklil to ko, kung split out the swim, maklil sila batingin, ulo turul mo mas kut maklil at langarakaw, matarang aklim matararat. Sige di ako natundas ko ngi. Makata ngara National Museum at the same time ngotal maling na nga siobay. Itong siobay. Din kadablo all sila masabi all time ako back in history. Tigil ko lang nga siobay nagtrak mo nga ko na way gay gid Nancy. Material ngal atrabelaw. Kudo ba tilo il mel wala makloer atrabi tam na ultrak mo nga tam na business mo kudo ko tim len assume gay gid. You know Nancy ulug store ka nang arbet. Sel dire community store dalal baka mamakuk lokoro ngal omras mo. Adala kami ras mo. Tigay gid lol dila omulasyo bay. Wise. Ako magi email me maklo ko lang niya kudo ko mo familiar otro lama exchange sa gid tungo at tigay nga bela umlangi ra guk abarte trade kadam lang yung doon bela mo kasi tilal imol albo ba si imol suwang lungaw ato tao tama igal siya ba diya kan ngot luzason me dito ngabar damle lura akmur gid sila ko muk makarang makarang kita tim lang ya ra ngariya adal murula ngarang ngariya adal murula ngarang I know for now yak matingi naniatar obrel kiblangi yan. Takol lasi halak ko lang Bangladesh sa mga ngabo. Makitala algeteng patabang Bangladesh sa mga labo. Kada pertet so much or muktim ska talalbu imo ko yung mautrulen. Ay gem le partra shobal bela ulangi mirul milngat maklabu minutabu kada nanyang do adam do darti. To kada patangin lawo. Sige dia ako ra. Di waktu tel malgira tel encourager ate kada ko tel namodi ka creativity ra. Di ka la ka creativity rigid. Adro bela ko tel marula. Kada malams madu ra uri ra daswa nga sige dia. Abro all maklor at abro all milko sige dia ko tel dungura ba albay. Madu ra ageng kira ala mga rakkel dire ka man ko lang ani sel to la sel ko kita ko with the Jews in the Pacific. Tama ka manisol was we're the Jews of the Pacific. Kamal madu sige dia mal masawla Irene te al sorgit ning masib el la oyak te gid Nancy encourager to ngirel ada sige di imolniter ko klol amtra se member lo siya ngirel ada masib ilo taw long lira ako ksel da rira shopping do tira wa designing creativity len amru laklan mer to tigal ada itabori kamlo kalbos sa kamlo to sa itabori nato ay kang matel na ringira ko to why say ya o mga usam na ngira school mga
lis akla mga us ang gora dia kamal mga us kada dimdingin wasi atangara-ngara takadimdingin sa tangara mga usaswa makatamu sertir atangara geltang hindi ila kada carry on lis akla ada kagid mga us ma umul klaro ma jewelry mga nakler hindi kasi ba ada carry on tel ya kada naman dingin kamamala ko kumisi mamalol taute support away kagid program products ya ulam klaro ada hindi ka man te al kita trainer ngal kanang ko ra will gid al malmol lolis akar ngal ka umrul klaro mo sibela ada dingin wasi nso kal dinga kal mo makara earn my living through tel klaro mo ko ngi o siga aldo ulele marura mo sabi elol tarani o basta tra school gil mo tra ka mo ra school mangal ka mo matul mga ura ko tingin wasi ak makarang ikot maklit ka si aklo true mal may se el atel blal taliapial ay kay gital ka karusol do rar ave Nancy ngalungil to koy te gital to kor belal do reng tu reng mela amaral mokte ka te gidil programmer gital to tau tial to tau ta to kor belal to take into action to implement to put into action katol tau ta to kor reor mo katong usay gidal do reng say gidal lol ko ringa Nancy ra lo mo ratial programmer gidal waseng gidal ngararamut marko ko mo to olil do reng marko katang may waseng makanatol tau Melang nga rin tara program kita direkal ko na mo makal kay nga sew kita makuk minister ra human resource lesel program artilo mga riker at tablo oil ko ra o ay sulwase ngara hot chops ngara reor nga ringi tela nga rusiga reor hindi ela hukit away ato ko ra complimenter say katang kitya create that jobs anti lagi dia hukma mga tao existing in a museum waya best coffee in donar house atra ay kalbek patingel hotel kada mga tao tirigel tira ko create jobs o mo laurer emro ko katmo label kay ngesew loligi saktial balwat rato ko laurer nila nga niya tira sel do sa do ura Saudi era bruno nga yaw to asi tiyan nga yaw sa debori hindi udaw del meli wekla e ko adra mo bruno nga tiyan asi tiyan ba ba sa yak ni asi hindi udaw del bato kan bek pa dinga udaw del loy te kita dia kato o rula dir multo sak mo ra kabalment akrita yak so ka pension mi SS sel sel do tut sel tayire do tuti sel ko klaada ka o madu ni ako ram na mo mali ala ide ka sa bangi ide murtra sel kan ada kul mo rin Nancy ako tulo ulit di swat ang model and swat sel immediate 2 weeks ito get paid mangungil nakangase om daswa say nga dire ka sabi ka do lira side mo ang rang rek audu der tial orior a supplement tial le mura at talgibol mi klol siya ika kirem lungan extra ludo dan mo siya savings and this kum ke start kama mga usaswang of course yung mga usas kirem click tial maaram sang iswan kuk tial san mo ang aral I see mo unaffordable magkakaral things met ami at si kami marang ngani at one time tamaru ami ira museum ilang dia ngani umusami makmarumak mela kom di meru tim la kam emotions kamam isang gidan mo to makal maral bekla at kila amra ni tel concept tel ulzas lo si sel meliang ranganya umaksule mga exchange nakada tim la kada culturally historically
Kadam na asyukan kita wa sima kabelawan kita. Hindi ka ada dimili o kanal na. E di metara. Algo sel ako das ka manuin matanglit kita. Saya po to ne ko siete kan pakter git. Atta na to ko din na kada pero ngi sel basi. Hindi ka da bore ga git le. Ikan na kil program Welfare system, kita proud Am de ngilul das. ya kad bora welfare sum nga welfare kad amrak ko mo adar ni mo dia kam secure mela me mara welfare say maka oy Mang wai seguir. Mang aral ka school tiral kum das til nga high school. Mas bil musu bangara plidir. Le atil ngani atil ngara apply magbangharker. Itu mga usa. Katam kiyo ko kidray kay mal mam to. Maabam to ensem kiyo kal mutiak malungil uklem. El mo na museum control. Telale lela lives at free. Why? Ati maraparetan mo mo. Esa maso di ba maruwal me. Malu akmaru latal melek yo asyam tiak mal maras pero duli emoltrawai ka. Makla mua a pepper mua tomatol mong ma morasels mak ara de lomel aplika akmok mahontong bat klabasol sa pedal lom pero hindi aplika di ngara di mi kare makres ra sela apat Oy. Pum karkik lang mas ka fruits. Pukol nga nga set kam ramun mabatok. Hata. Oy. Ma cucumber plaktan luwase kaul at mga ikan mo na to na taos mo. Motaraw. Mansuak sel mo rin para kang kumel korokeng nga. Ngari sel mo ring ira to na tausel. Yan ko nga rin kang kumra alsel. Malungula ka siya ba kami lang. Igel akal makwadal na yakal malood. Man biya kadili kay ki. Madbek latal mongan mga pon. Why say? Mal klarak tam biya kil minimize ay. Ending something different. Nga nga uspel hindi rin ngora bring you sel kora reward na ka sel joy lang nga kamal batangel was there's a time mal lakus pera o maksulle ka tiano re ya cook swing pan mo makoli kaya tong icing ang teke lang ka remortal wase mdasya buwa ko hikiril mo mali wakawali at talgibal nga na siya partra alay frakal tira kal mga raplim makatira kal mosi karabi nat banner nga raplim mo maplangan mo mga gusto ko ra hindi katawa tira kala nga ako show dira ko mas ko kuha nga ede tira masal mral dimna mosme tira ko masal adala maulong Stoa, natigal maasala, diluser sa ice packs. Digal tira makatingin, wadi ka mga tiro, kundi lumaki. Lemeses. Bata maldir ko ay siril. Akmal na siya stoy tira, albolo ko tumamalanga tumlalaw na kalmaasa. Wala nga siwasin. Igi mamlalaw na, di ba? Masasay, nabigil. Igi magira ka research, hindi mletir, word of mouth, ito mo ganyan. Si, laring isa kita taras. Sa kita lungil, to ko era, klaw marang era, tamat tarit. Makataklay nga sewa masisi. Mo uli marayan. At taramal to ko, may rest in peace, nga marira museum, wala mo katatat siya na po, at may oto, amalasi. Self-lungil na lorura, siya, katol may akalem, makukuli mo yung akalem, otirul diri ka na, yung gamar ka. Kung kotilungin na ito ko rasers. Yung man, tigagin na ito kong asa kong tulumagit, aman nga man, ito ko yung maatep, mapis, atay talang prakal di akal mo kasak. Ay ako tumarang maltangat tarbela lang maral sa belay kay kita tito. Ulesin sa tiakal mo. Mal di ka daw rida ikanya. Nasa listo ba yan? Laka mal di ka sabal di kita makalita. Mal di ka sabal di kita makalita. Labail mo tal mal klo ay yoring hintangay. Rada darurtan mo rasto ang musika ay kapet sa maleto sa ramarigil na bang lang arabi.
Malela tayo natural. Why Hindi ka say? mo maal. Why is Yeah. May kanila tiyo ka nga Malalayo ka mo sa emlo o spell seklo soup. bang kaya. Yes. Tuna mga Oo. mang. Alala tiyo ka Kung ma. heavy ra iron. Yeah. Wala di ba? Alala Oo. mo tisel. Lila amuti sel malo. Oo. Tablon mo ko radilong tutulo sa Oo. lila amuti. Oo. Madira kal kam los mo di tiale. Oo, enan sit tiale swalo o mga Oo. usa. Makora mo malat kale at generation na nga kakidire kal dir kam laring ya o masubra school. Oo. El am lang mo tiya ka o masubra school. Tiya nga malungil sa el guk mo program ra after school program ra museum. Ada. Yung mga klabo kal sel outside ra museum, malangaring ya sa elol si sa akla ngal ra school ituk mo man 2 hours. Oo. Kaya After school, class I see. after school program. Dire kal mal close to talel guk po to me ersay ki den miraway el all time. Pata yung monta plastic pack sa plastic oy. plastic. Ay galor week la ta kadil museum maaral laaw sa bato ka surang al ma-shopping matala maaral. Oy, mayanos mga ngi. Sila mer tourist telang mo or week le lola groceries at tira lu bete ko rato nat house orang aring ya sesel or week le lola akalira tala Para sa Mariano ay sara. 2 years ago ako conference sa mas. Apilo nga pula sa ilang mori subul o mga aus. Oh. May 1 or 2 months ang algam. Oo, manungi Oo, marmaklom kumamlos sa Mariano subul di ako tem. Di ngal kamaran lo matu. Oh. May kay el blon matu erni. El ay ito as ela ka sa Podoro la ka lang mali nga ay kay kidel. Stay side. Stay side. Oo, yung mga player wise say kita ko rat. Tara, kan training. Oo. Selbom sa Mariana mo, selbom do mo sa Mariana. Man, Waisel mo ko ring ay kay kita lalali usul ti bare-bare. di ba pala? Manti free. Why say? Oo. Paim barul mamangoit. Why say? Hindi ka nama kaya tergib موظف المرقد أقدر بينه. Oo. لأن بيبي pada mau lelak lah sih. Til am lang yan ang para del melasi. Oy tay ka ngiba mo tiang. Oo. Pamula plastic mo itay ka lo. Kaya nak kami nak das del tilak ka. Lord week. Ela mo yung nga Yaki mo mo to Bralong Island. Ya ko mes tial blato makvil. Ya tiam malungil blato tiang bukas kali. Ito aseng ilal ngal kamar ngal peet. Baru hindi ako nging ta. Hindi mlaro tial mang ong alwa palato. Mo or paper plate. Kami size. Sa emel bombre kaya kung mem ka ngoti. Ngoti, minsi. Ang kukungil ka na plastic. Klabo ko laungil omul oy tieng organic mang di mo. O sige, Hindi ka ako lang tusan paspas. suso kung at Oo. magumester niya kasi. Ay, tama na lungir klalo. Yung kuklang, kaya adal miro niya, mlasmi ka aldo ule lang mamasilot, tangal marot ang tiyak klalo. Kaya ka iso, I was creative. amazed. Sige kita diri ka kaya mo wala bal kura showcase tiang. Yang marang ang museum mamal beto kay garingi mang di na Wala bal ni mata pa. kita la ako marmak me the cell for time ra break kit. Mela kay kita programa bol sponsor ringi ako Emerald Dreams Marketing Services. Made it possible today. Ako next sa program sa kato ko si Donut House, Belao National Museum. Emer ko ng sabaela at tirgal at mamal gukmam to ko rang magkakrel video ra. PL action malubeng kaul uling kaul action dato na house kay gidi ako tangal mo ra. At TMC at ko rang ilaran dil to mes rigid ko ang aring sponsorship el business. Mata ka ki take a break until we come back.
kataluwat tangal mera to taut mang kam ko na mau ay say kay gital ko rang tolo malangaran ngaring irbela pial kamlak mo kal klel ko ra karingi mas mangaray se kukto ko ogel wasay kang ngara ngils luspel. Oo, hindi ka malungin eh. Nagiging na siya ka naruli ako survey. Nagiging na product survey lang siya marul mo swang, mo zaru, mo bekpring ako na basket sa container. Yung nga niya wangit, yung nga niya asu, nga niya buko. Bambu mangarangi. Bambu mangarangi, balil. Magiging na away sa maluto ka na ako na tuklay. Nagiging na mal, ginadal mo. O mes lasikan siya edal. Kada makarang yung utmok mo parte tayo gini. Albora blue ba South America may kami kay blue. Ang malbato ka otro indigenous people Kita indigenous. We still have the talent. Yang nga niya teme tal dira kal tang oklar maase malu. Hindi oy. Hindi ka malbatok nga ako maldil mga rama at ka temen klaro. Feel like the start takalapili marunong ba ko kuponi alsanti det maraldi wai kay gidal. Hindi sila ito ka may ira kung rubukul bela ito ka na nakapalimento kasi pamorulay kay Our ocean, ang marais Aga ito ka na marul. Malungaringi. Gita uspe ay may ira. Ako mas ra YouTube at kung mapambul may mandi ka kira damlo pabambu mo ito. Tumon mal may wasil. Mouse basket. Mouse fly. Mouse korat tatami araw-araw. Ikmal klabo. Oo, hindi ko mo siya. Sekali yung karang. Hindi ka pa maadla nga pa. Sige. Sabi aldi marura al selkel bela. Montara. Hindi lius. Hindi lius loite pero kung tala na lius sa sura asal iblam azim mukut maklin. Tela na sige din. Ibigay ba lius. 215 tela. Oo, yung kuna lang tala, $3 ra. Yan ay mo lius ko kasi mo marara asal hindi ka sura nga. Hindi ako na hindi lang kartamo. Kamaralo taraway kay kital ko ra matuol lius. Oo. Egal mataw. Pati may Malim-malim ka tamo. Hindi ako, di man maaral may makukuha sila uspe ani. Oh, taos pe ong rokor kal agiretal ko tire kal mamalkor o korde mo maski tatara sample ra kay long kor loru. Oo. Hindi anoy. Tolong ba di kaya kita rata-rata isam dem tosis aklit sa kita. Ako wala mo. Magkartim lot tiya lakamawala makam kara. Tolmi marko tamel mo kagid ko prior terus. Mandir ka sa pet boy. Mandir ka sa pet baru. Mering loryo nanti ka tampi ko kid. Goram na siya temela ko former president to review na rin sa Green Revolution. Tumulong makto ka liusra. Ang atabos, mo mulal mo na papalawang giltang. Egal liusra ang atabos. Egal ulera Mindanao huipi. Tukubat sa makatol sa liusra. Ito ka niya manungin. Ako matangin nga kita may otor na milo kasi egal liusra ang atabos sa tukubat sa liusra. At tumulong mo na Elan tira kal ngari ar bato kal kora kuk malkol wase ang tiya ka pasyor ka mamalgi poringi ki moru lai kai ki dia mang agera tal kora tay ki tal program akuk to yak ki ang tang ngari akuk sabi tal kora amongin lul das sumatokoy tumot makara ta kai ngese kata nga kablo lo mesra museum le saya wasel sumo to ko o mga usumaway kai ki tal to ko rak ibelaw en imol basyol sa petal matengel mo pato ko ang beta ta batika ringi hindi ka ro ko ilbelu ang ari nga pa ringi ari nga pa sa ira wala ko kaligal pa ra rupa kung ngari nga community center kami talaga man yung may gating tel kung multi-purpose center na kamo niya tara at katam sa mga planning mo maldi ako na dito mo o marurot yan tao mo tamang lor ngim emruringin mol ang musabela bilasal tim eda met mo etalgibal lo malko kyon ibasya talgibal mo o manglora agat singa niya tennis court or ngim basket dal mo
multi-purpose, ang mabli lang ang ngipil nga ra. Sabi irar magkakaril adal basket, maruk maklol adal dang opersen. Hindi sa low basket, ay kabito ko sports. I mean, manila sports, saka mo healthy, mga hindi sports, mula, o nga siya, inga mara republic. Walo bang mara at tablol kal, sige Oo, dia. sige. Maral kita dal masisi ilol tao tato ko raw reor. Leng ngungil to ko ya sports lakat exercise hindi tial to ko raw reor at real exercise. I see. Sige dal gumes ra igel documentary ra at lang aramong ang magkisa mar ar mga usa mar makaramar maras etta dio wadikal. Sports ako kumilang ko talulangal kal moridira Atarak sa makita mga ka YC. mga rangi hindi kal mo active sa laboratory hindi mo po iwayo rungula si seluror aurora apply mar ko mang di kal makita ko lifestyle LA oh agel do lokoy I think ang sem di nga napli mermul Hindi ko takapsis nga, kamuti kaya 5 TV, kami mo suwal mga house. Hindi ako maligaya pero sisibi siya kita curriculum na school. Parang nga lakatim kaya kare, mo madu ngayon sila ngam na rin home ikra school. Asyap mga rakler. Ba't mamadu suwal mamaya kaya memerura to rain. Tumarula ka lata. Mamori sa nga mo na school fair. Sila may bato ka clock na school altaraw. Yeah. Matmerura kaya mo kung yung matlok ng mga rang, kami ng house. Sige dan ni. Era nga kadiri ka mo sa merule. Masubo sa tiyak makana manatay sa rin to ko. Makana nga mo suba concept ra show by mga rakler. Elementary school. Asa bela. Udo uspi audo. Asa bela ko tal innovative. Imal belakang dilo brula makit. No mesawasen kamamis sa pamer nga raser sa nga ramsen ko tal teman sisil nga ramserela. En ko tadio spera adarang al bululan ko tial sa beet. Yung magkita ko at ang masong sara at ang gilos pa. Ang yeso. You don't know sel da pamitang ramsey. Ya, tokol siya malrula. Ta umodi kan brula modi kan adal lolong sewral mas. Hindi tir ka nga umakit. Arwa wasis ka marwata. Tamorases, yung ramsey, yung makita, mamakita. Siya ko taklo luto darapek to siya. Ako taklo na to may absent emulsion sa mga lagi. Yeah. Ali siya mo tira erta. Although the mama erta maka mamanga ka og nga rin sa. Why say? Manal to ko. Tira kal close to telel tira kay idel gukko aru hotel, maru restaurant ato selebolo mesa kay idel masisi el otro lirar maas alakal maklalo mangaram kit ya olsis akartilo sa kaya o baar leko raikal basyor kami letyak le ibela selame visitor sa kay kal hotel eloes ngariar mla mekes tya ngakartiar ba emosori rai kay hidil kora magkakarel nila museum magkakarel pai magkakarel mang di ba si at tira ogel wasay kang ngaki mong marken say kita ko o mer karingi mang mosabe adal sel waya tabara Fiji miker ngaikel hotel ringi mga ratib lool nga ringa basi mga ringa ungil kal klalo sel Ngoot tidil wasi. Tial bulu nga niya adal ngil bulu nga niya adal dasher. Ida alvay bulat tingil dia kan ko di ma obra ngil state rang obra dan. Kita tiyak just any state rang kita republican bela. Maya siwa nga kita matigingel ma adu ori kita merulak klok tidil otidil wasi. Badiliak ning abay igal bay in itself otidil wasi. Kita may kita lo blallang kita mga kita iliak lem lom sel belul. Sebenarnya abdul ada bay mem masubur kit. No ko may galtingin mga turn around ulis akre kit. No. Kita alber dia kata ngero si tamlamem tamay gal do ngel to ko emong turn around dem to ulis akre kit. Ako rin sa press conference sa Wednesday last week. Yang ngira kasi ang ngira mang mal ngaway sa cell the flooring itiale o mangisra papaltawa para kel other archaeologist kel other ato isa doctor Anet Klum. Oh. Yang wase ang ngira mang
Iaigal basyo ablol batigil wase kita atarbela bay gilier tiaru era a Jesus. Emerald to ko itial bela maral maut ra water palo. Mang akmer ko blong ilarong ko sirak pura civic center el mes electric el no maasarong ko kalwas. Kita lang aramo am laringi kay kita lo marul el sales sa mga arang clean mal organized. Man leungil kaltmok leungil marael. Mang mal ka give up lang kita tal lo si say kita lo se hindi ka sabihin dito ang okle dito ang ilat yan. Ay, say. Dito ang ilak trend. Mga surat Taiwan, masyabal, mga US, mga Australia. Ang tayo chop, tira ka friend dari kita. Mal friends dari kita. Hindi rin ako maungila rin real friends dari kita at masisi. Yeah, of course. Nada ba igil mama ebato kan ora isaksik ta ro le de di ibelaw. Pero kung ikot maklakay nga siya, kita, abulul ada, gito oti diliyak kalbulu. Ngayon tigingit, siyo ka nga kita, maududet. Hindi ka dibo siya, kita. Iba kita, smisi ay kay, maloyo din mo nga, kita, mal may maklol mamadangin, wasi. Kita, ano kita, malo, masay, mal bato ka nga rin, mystery. Ako nga sa nga kita, nga, tayo kita kabela rin tim nakal sabi ito ng mystery. Kita din kasi sabi ito adrablita ang ilal maskit mga ngariyak clothing erikit. Ang kita mal mo doan mo droyo din mal master malagit. Ang mal me. Going back to talk about mga ito alkira la wasers sa mga rang. Hali ko pikmul meragi. I see. Akmla mura pang kalates sa mga rulit ka ay kalmaklek. Ending aktimalal makuprak. Tiya kita ako akong daso ng ito ko wasay. Aprak o mong bultol mi tiya kal makasak tela matela. Low maintenance. Mas low maintenance. Ako kaw aktidol mi ako besan mo malari malubin tiya sa pegyak pamla mo makit. Makti o akti mo dol mi maintainer ngi le kum tasrat taratam mo lakabra sa mga rang kita sa edan mga lekati eswar kal o mo ti mo kum kadama matiaryo rabli makmla dol mi matu mga rang ke lakyu kambera ti ko laem Amri ng mga anak kila blaktal merngil di ngartial di kira aplik aktuan. Pira kay to maintain every now and then nakita mal ko matong magmo. Hindi ka kita praka kumtas luwase mal kira dal tual makaul ngania makleme dikyal sa emal mo. Undura pang kalam memel kat makling el talma. That is his reality. Oh, namati ka naman kira. Yang maligata sila dun sa akat kill manage. Of course. Saya to ko rasyo ba. Hindi sila mo ko ra prakang nari o masubat tiga ay kala just tingin mo sila ngayon ka daw urtil no sisibil mo sila ko tal real partra utam atamel bela. And will make praka. Yes. Mo tal dalam kala na sustain right. Yes. Ngayon praka kala hapos. Ay bayar. Yeah. Mal sabi little prakal back patengele an. Yes. Kapong yan Nancy, bela prakal aluit na magprakal ng rangklelang kamura o ay swasay kang back patengela ungil di ka til kaledek mo hindi na kalit sabi lotro. Kala mo ako may si amul mel iti. Kami din mo sa ang mga prakal. Ang may say. Botal feel mal mas kawak lowring ito. Sa mel di ka di ako mo ito klokot lang oy. Yung wizard na ito ka natural minerals fibrous oo ang ay kale tititas ng kale kat ngal me emro mo spela atal tingwa ngil prak ya ka prak makuko man sa memlay sige to ka bek mo sa mo prak bread taro bread makuko bread which kibru al time many ways. Several cookies, several different lawang. Elon raw, le dessert. Yes. Ang pagpatingin. Malo pa kung man toast mga. We do that. It's so praka man pas kuno.
Tiamal close to talel dalo malukuro ba Yes, so lara ira almer el Yeah. Yan, asa pa lang aramo nga, speak aldula ng maprakara, blue abal may. Oh. Lelo kong paskali. May ka om nga altuan, mga Maprakram ka rin, blue. Maprakram ka rin, blue. Hari atal malakal kilo, lang ilan skak, makmalatuan mo. So, whether ka retire or di ka retire, kasi ako mesa di ka retire, di ako masem kaskali. Lang mal, lungil ka, rasyo ka, lungil ka let. Lungil ka lara everyday. Oo. Pay kukungin na cereal. Oh, Send of mo sa course. fiber. Let's say, tutang sa eral ko niya, prag, yung makaroon ka nga rato. Ay, kumamalo ko ang nga maintenance. Mga program nila ko Second, Ang it's mga very, healthy very healthy. maintenance. Oo. Yeah. Man, marang. Mahal ka. Yan, maasa man, marahil matangiray ka. Kaya ako kuligyan sa vida, dili ka sisi aruba, kaya ngolngos. I say, bangol hapra. Wala, araw ko mga laklel mo na, amsel, mula ba po ka, walang kilapra ka rin ang necessary mo. Oo. Oo. Why say, hindi ako matyal program marikita. After all, katamal, siya ay kayo dito tingin ako formaas. Eh, ako ka, once in a while, ako to invite tara ruba. Kalmem ko, mamasata Yes. ko eh, raw rin. Yes. Marangal kalsala ko sa ilsuba. Yes. Ay, gigit, yeah. Yeah. Oo. Ang kotal, ay ka lifestyle ay kita belaw, mahal, tingar niya belpul. Why say? Akke kala ko mes tikal rupa kan selo ka ma makir bitara ba ng alpayat. Selo met at mali men di ka sorry mo asa ba nak matlo. Mga riyaking alir, kung tangel sel ngayap tang riyaking alir tama. Ito nga ringi ma. Alungot ito amral to ko makuklo sa madil kawala. You know, that's emer ko to for memora eh. Why? So, tial meeting ala rupa kan at the time. Manangil sil. Oh, Yeah. yeah. Aktiba at ang kaman. Yeah. Eh. Tial maklol at marubakal mora kel tangi at ato ay ke ngaria bal cool. Man, marang. Let the moment to relax, masaw da ertin mga emer ko maral mo murulay kel laltip. Engkuk mo klugo kung tamen ko he malkoy. Tilay ataw rin nga ringil mo tun mo ringil belaw mong sisi. Ay kaya kita tumot ma kay at ato. Yes. Lang awon man dire kan mo klot mirar mi ka rin nga lokal mo atal nga rin nga mga lang. Lang di kay kita ko rakal di para ruba ka maasal. Nga ka matangel ak level all around the ruba ka maasal kay katang okle oren sa kuraway yang alika ka pekid el altong okle oren sa kita mo ato et tira kal ngal ka tira kal suba. Ay kaso. Tokoy Ay kan o manyet diyangan na. Oo. Ang multi-purpose tali ka na. Oo. I mean, hindi ka maligo siya, tingilis di ka. Yang nga niya blirir. Abay. Nga niya pa tirak sol bayra. Ang nga mga niya nga ra tao last time. Oh. Di na mo type purpose sending ko ramlam kas kaklam kas klimat tala Kaya diya. naman niya ko kafe, siya kafe. May gano'n. o laon mo lang mabuto ka maamundara. Ape laul tingara nga atar murton morakor tanti kay git eltong okle ungil at atu lo lesel ta at atu ekatosi ka solution Kaya communication. oo Sige naman naman. why say tilak lo to tiled to ra atol taw taw ra communication tay kay kita to ra atu lolo ko nansi al mukalti bala maklo Kaya kita sa Republic mal bato ka rasyol, bato ka TV, bato ka asan may katotak may kagilin, atas starting niya tawta. Hindi sila mo itong okli at adu, mawil at adu at lungulit, sige na missing. why say Yan ang nga niya TMC, nga niya Reyes, nga niya Salvador, nga niya Eco Paradise, nga niya nga bato kay kagilin doon, ito ni ino Reyes. Hindi sila mo itong okli lungulit, mawil at adu, sige na talagibal ako natin yagi. oo Ang pangalan niya mo tong okle sem katam kara. Ay, hindi mo na ako. oo Sa pinakaswatan mo sa. lang ba Lang di kal nga nanti split ergid. Op tulungal gal nga niya montar ka di kaya sa ko mo rakort. Hindi markol talumalan mo mata. talamalan mo mata taman marami Ya lungan niya al atu lungil al atu mang tilkal pitang
ako kasi kagid ngalka makrason makarak. Pero mo makiko ngay. Say, Sendim lo ke mo say. Especially kablil. Oo. Matulungan ka siya kablil. Sendim lo ke mo say. Siya maula. Say, gid. Oo. Mga maral, ikay gid, mli at atu open. Makata at tulungan, makaplilil ka, kaltibili at atu. Amlo o dimla ka taluloy. Leklo o malang mes o mungul. May kalto ka raw rin at irekal. Ako sa ulmar at amle mases. Blakarandir. Letiran mle ka o tangi. Yes. Ngungilang apa mo rin biya kam dula. Ay, singrang. Marumulalu amla ko maklamoktir kita adam tangani ulol kiren. Tarungu de ka kleto mil kiren. De ka tululoy darara pa ma amrung al mangarang. Mleong ila al to. Malil ba imol tarta ko. Ay mo maret. El ang lamo to teru kloba mangarang. Hindi kal malmal. Malmal mo imisal to ka nga imo mantaba da sil. Tal marael klaum de tira muy. Mga niya omlong besra tamata. So tila ida lang dalil. El clothing tira muy. Lesel so mal beto kar mared al mangarang. Kada mo raw ring. Mo klo raw ring. Imrani se ano mo ako to sola ta tarong ta kay mesi. Oy se. Ano mo kada disme di kay mga kinder o ma abtol accident mga كده لما قطعوا قدروا ولا بس ما كانوا يقولوا تقولوا من الناس سين مقلون يلا أربع كلان أربع بقى مقطع تغير ومقلان وايسي بس ما كانوا يقولوا تقولوا سي tiang di mo ngira ka mga sige klol kamila ngin mo kamala kamila obong ngin Pero pa kambura pipili alwase pom righteous ese morula makit ito di more web there's no dia kate al maral sen mara malamal teng klool kloalo meteta sarole larongo Emerald swak tegi dan malukon ng ilwaseng gida dalom das raklung yo lirar bekla. Dia ka dito yung das warakit. And as parents magida lo adil, hindi dia ka gida all di ultako kan gida bekla sils. Ang lagi mga artiya mga roid mga bitakaw. Dol okrab lul ad magid mga paluwad. Marang lagi man dia kal makasak. Dol ko dito ma sel ng aldoro lang rang ngarasyo bay. Molto rocco bilang everything is called timom teta sa kero mo mara o embral kira del guk mo mal asel guk next el programa rikit e kamo ay senansil wase kal amlet telariki mer opamol aswar tiagi del tu areng wase nga kakire kal ngarinya kuru yes Legay kita, baby ratay mer atar bela waitir kal ngara museum tamal beto ka tu artire pia and ding katikira tal masteri rat elir el mo taswi say gid el wase ngarak mal rir la ka makmo swak ti ay gid le ku klomes artira baby rat atal beto reng sarkaw to reng sara al atal share en waya igay gid el alda atu el kada kuk inspire tar baby rala langaring yar angar talong alia tal maltir ko sika to ko bet san biya kadel at tadir ko sika was yang ngakang langara tutale kang rak atu oranga angara sola aruba ka tudu mang seloreng sa oreti et tamru laurior en hospital ya da malwaisi ya da kaman Guk korati kama ngari temet enting korati waya lay melbu makahalapay guk ta pas kami al guk kumtu igel corazon mil was ngara kata guk plasu ber al tial program ra to tao ngara ko rahmal soa mapolo guk mokte kan kidel mor matat ngara kata na subra guk el al sil se guk pangipia e pa utong siman Como? Kalapay mama. Okay. Kaya ko talaga karerikin. Sige del kramya atilira ko tululong mal so kal misterira ng karelat. Tirgel sorry lo siya bay. El di nga lagi del ngangil high school ngaram.
So I'm sa program high school. Tabi awasing makaray. Kimo ona siopay. It's so simple. The school has to take initiative. Kita ko ramla mo o mentality ra nga bada. Di ang kira maklong kira mamlang daw kasi no. Hindi ka necessary. Sabi MLD ka no kiko kay white yal daw ko ni. Ruwa lives and may mamkes ra alim mo. Lu emol ra imong tablo. Ra ali emol traw. Mal matay ara ay ket totalan 250 at 3 madal ngela imol utili ang LA. Ay kita di Ay zip plakan mi ang fata na. Sige. At yaw taklo do. Kaway atil nga song sa lang Ya kami sa okay wase. It's Mal money. mal gira la school mo o mesaway kay gid. Sumut ma ako ra. Sige na maluwi no ko na sira. Sumo year round as entrepreneurship program. Oh, yes. Ay gay kita. Sige ta mo. Oy. Kapag ipiya kita tel ko ramate ala erul pong arikit. Okay, madam. Kamal masulang Irene tel program ko ta. Sabi ko kura yel sesel da ngay. Kung help para adra balwat. Mo taw tayel ko kurung rin. Mo sabi ko makla imol sensor til. Mo klebe el selba akter tel esad adra ngani ma. The new normal ngani. Taw da sim kala tong to ko pelak tel the new normal ngani. Ning kura mgi ko gil open up pe balum. O diri karmal tel se almlay makukura paimla maktub agad betul kan may bolta gila daw taw So kayo basos it's a blessing in disguise. yes I've always done blessing man sabi ada ko kung imol sensory kita ada moment ami ada meru anak kan mamudu anu esa people uno sira ngal kita diri kara ding angal kan mal sa agil So much opportunity around. It's Madakaloy din sila. Klangal tangatay kay kidi opportunity lolo ko Nancy. Man Mr. Programmer gid ko mal masaul lasip ed ko para akay nga seul Di ka to masaul ro ko. Al masaula Nancy Wong ma Pia Moray mga saw. El altay me aki mal ko kumuti al programmer gid al miraw lobong ay kay kita ko kim silubre el alsil san to ko ra tu areng may kay kita to ko ra kita dal atu honesty ma transparency ay kay kita man maklo tu talele arung ulam el tede wa sa school pol direct lo maktub ay kay kita entrepreneurship programs ay kay kita lom subel at to ko ra reor emro ko ta kay nga seuro kuy el to tao pol pakistial belul montol mo toru la to ko ra reor o man masaul makuk next time. thank you